Oh, empty sir, I'm going to Hillsboro, Oregon for pick up. Yes! Nestor? Yes sir, Mr. Alright. Any food coming down with you today? Food? Just the food that I cook in the house, sir. Broccoli is the fresh one that I have. We are delay. Yeah, we're having issues. Oh, you're writing it down? Wow! Dito kala ko ano lang, pero ito ya line ito guys, oh, linya papuntang US border, commercial vehicle. Wala, kailangan ko makasingit diyan. Akala ko ano, kaya ako pumasok dito, yung pala talagang ano, linya talaga ng border papuntang US border. Yes! Ang haba hanggang dun sa dulo pala mahaba-haba ito. Ito, pasukin ko dito, maganda ako dito. Nexus Bases, yun pala yun. Mabigyan ako dito. Meron na naman siguro silang hinuli dyan sa ano. Magantay tayo magbibigay sa atin dito. Hinuli dyan sa border kasi busy kapag ganito natenga, sige lang ako makapasok dyan. Alright guys, ayan, tatawid tayo ngayon dito sa Blaine, Washington. Papunta tayo ng Hillsboro, Oregon. Yes! Ito na yung passport ko tsaka Ace Manifest. So nga lang, matraffic, grabe. Wala pa tayo dun sa pinaka ano, pero ito, traffic na. Sakaling mabigyan tayo ng ano. Siyempre nagmamadali rin yung mga ano. Sisingitan ko na sila kung pagbibigyan nila ako. Andun pa, hanggang doon, hanggang doon pa dun sa dulo. Yes, nabigyan niya ako. Nabigyan niya ako ng ano, ng way. Salamat. Diyan tayo ng way. Ayan guys.
Malapit na tayo dito sa right turn dito. Kahit pa paano, sa awa ni Lord, wala na, hindi na bumalik yung mga sign dyan. Sa computer lang yun, minsan kailangan i-reset sa computer ng truck. Sana, tignan natin, pakiramdaman natin mamaya pagtawid natin ng border, pag tumakbo na tayo ng ng mabilis. Grabe, traffic. Inabot na tayo ng naka-off duty ako, 37 minutes. Hindi naman nag-activate kasi ang driving hours ko kung mabagal ka mag-drive guys hindi mag-activate ang driving mo kapag ka below speed limit ka, hindi siya mag-activate tumatakbo lang ako ng 4 km per hour. Dapat pag pumalo ka ng 8 km ang speed mo, ito nakita nyo, speed, pag pumalo ng 8 km mag-change itong off duty ko ng driving. Wala kaya naka off duty pa rin ako hanggang ngayon ng 37 minutes, which is not good. Bumalik na naman. Wala, may diferensya. Bumalik na naman siya guys. Maglabasan yung mga sign. Ayun. Wala tayong magagawa dyan. Mabagal doon guys. Buti nga lang kamo dito kasi isa-isa ang daanan na ganyan, hindi yung ang dami. Bago tayo makarating dun, sigurado 1 oras mahigit yan. Bago tayo makatawid ng border, sigurado 1 oras yan. Katulad nito, wala na, hindi ka na makakapasok dyan. Pupunta siya sana dun itong kotse na to, pupunta sana siya dun sa kabahayan dun. Kaso nga lang dito ang commercial vehicle, kakaliwa sila dun, wala nang iba iikot ka na lang, hindi ka talaga makakapasok dyan. Mikot na lang siya. At least may movement. Pasukin natin yan para makapasok siya. Pasukin niya doon sa gilid. Andyan sa papasok. Yan, kakaliwa tayo rito. Naglabasan yung mga check. Naglagabasan yung mga warning sign check ng truck. Reset ko na sa battery, wala pa rin. EBS, traction control, trailer, EBS ba ang tawag dyan? Check, lahat yan mga i-check. Titignan ko nga yung connection ng ko mamaya. Connection ng aking doon sa likod. Baka hindi na-connect maayos. Traffic, grabing traffic, pila-pila sa border.
bukas na ng trailer oh. Kasi empty. Kaya tayo bubuksan ko na rin yung trailer ko kasi empty tayo. Ito bukas na oh. Mamaya pag malapit tayo doon tsaka natin buksan. Mamaya sumabit pa sa kung saan eh. Ay nako. Lagay ko na nga yun. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa border kaso parang isang linya lang yata yung gumagana dyan. Ah, may guider. Please drive to highlighted route. May guider guys. May guider. Andun, may guider pala siya dun. Ay, naglabasan lahat ng mga sign. Buti na lang, hindi kasama ang check engine dyan. Okay. Okay, magantay tayo rito, sabi niya. Okay, tayo naman daw. Kumaway pa si madam. Ikay kumaway. Alright guys. Patayin ko muna guys. Baba nga tayo. Ayusin ko nga itong baka itong connection ng aking ang problema rito. Ay nako. ABS light. Lumalabas yung ABS light niya eh. Start natin. Kita natin yung mga ilaw. Tapos buksan na natin ito kasi empty naman tayo. Ito. Oh, nawala yung ABS. Ito ABS. Buksan na natin. SOP.
Parang hindi na tayo papasukin sa ano, papasukin sa kanilang x-ray. What's happening? Their system is down. Ah? Their system, System? computer is down. Ah, computer is down. That's what happened. Yeah, Oh, that's why they are so so slow. slow and oh, If I was empty, I would go to Eldro border. are you empty? No, I'm not empty. Oh. Like you could have gone to the other border. Go to border? Yeah, different border. There's another border. Oh, is it? Yeah, so you can just go there. I don't know. It's my first time. So if you're empty, you can go in there. No, not here, not now. Because we already here. No, it's too late. But you know 16 Avenue, Yeah, 16 Avenue. Just go straight there. go straight. So when you have this border, Ah? it's called Eldro border. Okay. So empty trucks can go there. Oh, empty truck can go there in the 16 Avenue. 16 Okay. Avenue and 264, you make right. That border is called Eldro border. Oh, I don't know. It's my first time. So, why is it again slow? We are slow. Computer Computer is down. is down, yeah. Okay, so how did they check us? Manually? Oh, they are just writing and putting the stuff in their pocket, and then Oh. later on they're gonna check. Oh, so that's what happened. They just gonna do manual, right? Manually, yeah. Oh, they cannot scan. No, Oh, the computers are shut down. computer is shut Not down. even powered. Okay. This is my 19th year crossing this border. Oh, you've been crossing this border for 19 years? Yeah, this is the longest I've been waiting. Okay. Yeah. Yeah. So since when it's shut down? This morning around 3 o'clock. Okay. I was thinking about yesterday or last night to cross, but I sleep in there. No, Oh. always when you have time, just cross. Oh yeah, I know. It's Never what know what's gonna happen. you don't have to worry about anything else, right? Yeah, I get you, my friend. Thank you for the heads up. problem. I'm just gonna open now so that they can see and then just Yeah. go. Okay. Have a good day. You too. Okay. Oh, kaya pala, computer is down. Kailangan ko pang magpa-trailer wash, guys. Buksan na natin to. Naayos ko yung ilaw ng truck ko. Yung mga sign naman ng truck ang lumalabas. Ano ba yan? Ibig sabihin pwede pala akong dumaan nun kapag ka-empty. Hindi ko alam, first time eh. Ayan. Natin yung mga yan. Kung lalabas pa ba yung mga yan. Adyas yan. Tara, kain muna tayo. Nagutom na ako. Hindi ko alam kung kailan pa yan. No? Haba. Hindi na kami gumalaw dito. Dito pa rin kami. Ito pala sistema rito sa US kapag ka ang kanilang computer nila is down. Sinusulat daw nila sa papel eh. Yun eh, nakain tayo, meron akong manok, itlog, at saka mixed veggies, kunting kanin. Wala, ang sabi ng kausap kong driver, computer is down. Isinusulat daw nila yung mga lalabas papuntang Amerika sa notebook. Oo, narinig kita. Sinusulat nila sa notebook nila yung mga mga lalabas papuntang Amerika. Parang hindi na kami gumalaw. Oo. Ewan ko kung kailan kami makakalis dito. Ayun guys, dikdikan na. Dikdikan. Wow! Pagbibigyan ba natin itong itim na to? Nag-request eh, kaya sige, pagbigyan mo na nga lang yan. Unahin mo na nga lang ito. Dikdikan.
Dito naman sa kabila yung mga pangkotse, mabilisan din sila oh. Do not block yellow sensor. Do not block yellow sensor. Mabilis, mabilis. Ito mga buses. Ayan guys, dito na tayo sa stop na to. Mula dun sa may boat 1, 2, pangalawa yung Snyder na yan, pangatlo yung kotse na yan, pang-apat, pang-lima tayo. Nangyari dun? Alright guys, tayo naman. After nya, tayo naman. Sana mabilisan lang. Inaabot ako ng ano guys, so inaabot ako ng kulang-kulang 2 oras, 1.56, 1 hour and 56 minutes of duty rito. Alright guys, tayo naman. Ayan, tayo naman. Good morning, sir. Morning, how are you? I'm good, sir. Alright, what do you have here? Oh, empty, sir. I'm going to Hillsboro, Oregon for pickup. Nestor? Yes, sir, Mr. Alright. Any food coming down with you today? Food? Just the food that I cook in the house, sir. Broccoli is the fresh one that I have. We are delay. Yeah, we're having issues. Oh, you're writing it down? Oh, okay. Alright, this is your ticket out of here, okay? You're gonna give this to the exit booth. Okay, okay. All right. Okay, sir. Thank you. Ganito pala sistema guys, ganito sistema. Mayroon silang ticket, sinusulat nga talaga nila. Bababa ako, tapos sarado natin, tapos ito, huwag natin kalimutan, ibigay natin dun sa officer. Prado muna tayo. Prado muna natin yung trailer.
Yeah, para walang problema. Alright guys, tara. Woo! Nagkabuhol-buhol. Stop for the stop sign. Akala ko ako. Pinabuksan yung aking trailer. Sasarado ko lang, pinapabuksan. Teka, pakita ko lang sa kanila. Matrabaho pala talaga kapag shutdown yung kanilang system guys, kasi talagang binubuksan yung trailer dito sa ano, at tinitignan lahat oh. Kung ano dun sa loob eh. Matrabaho, busy ang border na yun. Ganito pala talaga ang sistema kapag shutdown ng ano, border. Shutdown ng computer ng border. Just let's go. Yes! Alright, just let's go. Let's roll. Dito meron pa ito. Ito yung labasan dito. Guys, release ticket. Iabot natin doon sa ano, police. Para may abot ko. Thank you, sir. Ganun lang pala. Tara. Ano guys, inabot tayo ng 2 oras sa paghihintay. Paghihintay na makalabas dito sa border na to. Ganun pala sistema nila kapag computer is down, manual. Continue on B Street. Ang dami din nila yun, oh. Mga polis nagkalat. Nagkalat ang mga polis. But anyway guys, tuloy-tuloy na ako. Thank you for watching. Mag-ingat kayo. Huwag nyo kalimutan mag-iwan ng comment dyan sa drop down below, and I will go put your name in the cards. Mas maganda kapag ka magpa-shoutout kayo, sabihin nyo yung family nyo na lang. Family name nyo. Kasi kapag nagpapa-shoutout kayo, hindi ko naman alam kung ano, ikinaka-copy paste ko na lang yung channel nyo.
ginagamit. Alright guys, thank you for watching. Mag-ingat lagi. I love you all. Peace out. Bye-bye now. Lakai Tracker.